Pag nag-workout ka, edi mag-workout ka para may panterstrap ka. Kamukha mo sa manloloko na yan na hindi siya kawalan. Ibibigay ko ang 3 pwede mong gawin kapag sinayang ka ng maling tao. Diba sinayang ka, diba sinaktan ka, diba pinagpalit ka? Ano pa ba gusto mong marinig para makamove on ka? Sinayang ka ng maling tao, huwag maghahabol. Kumbaga presensya mo lang ang mawawala, hindi yung value mo. Kasi hindi mo dapat ipaglaban yung taong hindi ka naman pinaglalaban. Hilig-hilig mo gumasto sa maling tao kaya ang ending wala kang ipon, di ba? At ang pangalawa naman, mahal, kapag sinayang ka ng maling tao, maintain your dignity. Wala nang rant, wala nang patama, wala nang post-post, wala nang drama. Kasi the more na pumuputak-putak ka dyan, ay talaga nga namang the more na iisipin niya na ikaw ay guilty, ikaw yung may pagkukulang. Kamukha mo sa manloloko na yan na hindi siya kawalan. Diba? Pangatlo't panghuli, kapag sinayang ka ng maling tao, focus on yourself. Dati, gastos ka ng gastos sa maling tao. Ngayon, gastosan mo yung sarili mo. Ewan ko ba bakit ang damot-damot mo sa sarili mo. Pag nag-workout ka, edi mag-workout ka para may panterstrap ka. Love yourself. And at the end of the day, kapag healed ka na, tsaka ka lumandi ulit para may bembang ka na ulit. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa Bisyo Hit mo na rin ang notification bell. para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.